Hi guys! Usuha bitaw na istorya sa una nung diploma ba daw or diskarte. Kaya usahay ba kaning madiskarte mo excel pa over sa katong mga degree holder. Kaya kaning mga degree holder daghang kay considerations nga. Oy, di ko mubuhat ani kay mauwaw ko basi makitaan ko sa akong mga office mates, makitaan ko sa akong mga boss, makitaan ko sa akong mga classmates sa una, mga silingan ana. Kay pero kaning mga madiskarte dili necessarily nga naa sila na achieve nga tag-as sa ilang kinabuhi, but yet wala sila nag-consider og laing mga tao. So kung naa sila gusto, buhaton nila based sa ilang gustong mahitabo without considering other people. Sama pananglit atong usa ka singing contest. Fiesta to siya, dako kayo ang crowd. Ang ilang singing contest, ilan lang gi-short ang criteria for judging. Ilan lang gihimo nga ilang role dito is dapat within 30 seconds sa ilahang pag-perform, dapat na marog na ang mga tao. So, Kuya Jod, kung bakit daghang kayo nangapil nga mga banggiitan ng mga gitarista, mga musician, singers, ana. Kaning naitulo ka contestant. Ang first contestant, iyang gikanta. Medyo karaan-karaan nga kanta. Kanya, yan na pagkanta. I did my best, but I guess my best wasn't good enough. We are back where we were before. Moto, palakpakan! Pero, 20 na kabukang na marog. Moto, second contestant, kanta din siya. Medyo latest niyang kanta. Ana siya. Kamusta ka na? Lagi kita pinapanood, nakikita. Moto, palakpakan ng mga tao. Pero kasagaran sa namarog. 50 na kabok, mga batanon na noon kasagaran. So, karon ikatulo. Kalma kayo, chill kayo. Walay ka aware sa paggamit mga instruments, wala. Ang iyar yung gidala sa stage. Microphone na dyan with mic stand. So, karon kanta na siya. Marog man tanan. Even ang mga judges, unya, ang tanan pagyod. With feelings pagyod. Gilingig kayo. Kuyaw kayo. Kuyaw kayo tawhana. Bawa ka silang kanta, o giunsa niya pag-perform. Simple na kaya. Barog siya. Bayang magiliw, para sa silanganan, alab ng puso.